Ang gagawin natin ngayon ay buffalo wings. Ihanda natin ang ating chicken wings. Hugasan ito ng mabuti at i-drain. Lagyan ito ng seasoning. At lagyan din ito ng paminta at asin. At lagyan din ito ng kalamansi. Tapos itong haluin, iset aside ito for 1 to 2 hours. Ready na ang chicken natin. Lagyan lang natin to ng harina. Ihanda ang kawali at lagyan ito ng maraming mantika para i-deep fry natin ang ating chicken dito. Pag mainit na ang mantika, i-deep fry na natin ang ating chicken. Pagluto na yung chicken, iset aside ito. Ito ang ating mga sangkap sa paggawa ng buffalo sauce. Maglagay ng kunting mantika. Ilagay ang white onion at isunod ang konting garlic. Ilagay ang bell pepper. Pero kung gusto niyo talagang maanghang na maanghang, lagyan niyo ng siling labuyo at igisa niyo ito. Lagyan ito ng ketchup. Sa akin, dalawang klaseng ketchup kasi inuubos ko lang yung isa. Lagyan nyo po ito ng konting asukal para mabalansin po ang asim nito. Ilagay ang butter at haluin nyo lang ito. Gusto nyo ng maanghang, lagyan lang ito ng hot sauce. Sa akin, nilagyan ko ng konting Alberto's Pizza hot sauce. Okay na ang sauce natin, ilagay na natin ang sinet aside natin na fried chicken at haluin lang ito.
na ang buffalo chicken natin.